Nang bumalik si Ambet, nasira ng tuluyan ang mood ni Candice. Paano hindi eh, kasama nito si Therese, na sexy-sexy sa suot ng maong shorts at pulang body-hugging spaghetti strap blouse. The woman sure stole the show from her. Kung pwede lang sana na magsuot siya ng tutu at magbalay sa harap ng mga kasama para lang mag-create ng impression, ay ginawa na niya. Ang kaso wala siyang dala ni isang tutu ang meron siya doon ay yung mga ginamit niya noong maliit pa siya. Ang pinakamaliit pa nga ay nagkakwadro pa at nakadisplay sa visitor's lodge. Idea yon ng mami niya noong nabubuhay pa to. Sa passenger seat nakapwesto si Teres. Hi Candice, sama ko sa inyo ng mga bata ha? Pilit siyang umiti upang huwag naman siyang lumabas ng mala edukada. No problem, mabuti nga yun, dalawa tayong sasaway sa kanila. Eh, hmm. akala yata'y may balak akong agawin ng boyfriend niya. Binuo ni Candice sa isip ang imahe ng French-Canadian sweater niya na isa ring ballet dancer, Sir Bertrand. She had ash blonde hair and blue-green eyes. Kasintang ka din ito ni Ambet, di hamak namang mas may dating si Bertrand kaysa dito. Kumbinsin niya sa isip, may dalawang taon na rin silang magkasama ni Bertrand. Matagal na ito nagpapalipad hangin, pero lately lang itong formal na nanligaw na mga panahong yung kasi ay may boyfriend pa si Candice na nagmula sa isang ultra-conservative traditional Chinese family. Si Michael pa lamang ang nagiging nobyo niya. Hindi yung nagtagal dahil hindi siya gusto ng mga magulang nito. Isa pa, balak yata magpari ng loko. In short, boring ang first experience ni Candice sa pakipagrelasyon sa opposite sex. Nabaitan lang siya kay Michael and she doubted now if she had ever been in love with him. Naku, tatlong batang ibibabysit natin. Nakatawang sabi ni Teres. Mas makulit pa itong si Ambet kaysa sa dalawang niyan. Napatingin si Candice sa pwesto ni Ambet. Sa driver's seat. Nakatingin ito sa kanya. Hindi ka babasahan na anumang emosyon ng mukha. Hindi pa nakakapagbawi ng tingin si Candice ay nagsuot nito ng shades at nagbaling ng tingin. True to Therese's words, mas malikot pa si Ambet kina J.R. Tatrachelle. Pero ito ang nagpasaya sa picnic na yon, mababa ng araw na makabalik sila sa villa. Pagod na pagod ang bawat isa maliban kay Candice na hindi naman masyadong nakijoin. Na out of place kasi siya. Ang iingay ng apat, lalo na kapag may private jokes na pinagtatawanan. Nananahimik na lamang siya at pinagkasya ang sarili sa pagmamasid sa mga to. Dumiretso si Candice sa kawarto sa atik at nagdahilang masakit ang ulo. Just to skip dinner, especially because Ambet and Therese would be joining. Ayaw niyang makitang sweetness ng mga ito. Pagkatapos magtanghalian, kinasabaduhan, sama-sama na nagtungo sa library ang mga Davila para dinggin ang last will and testament ni Don Amante. Nagulat si Candice nang mapon ng kasunod ng kanyang ama si Ambet sa pagpasok sa library. Binalingan niya si Lisa. Liz, what is he doing here? Nagkibit-balikat to. He had the summons too. Duda pa rin si Candice ngunit na nahimik na lamang at pumili ng komportabling pwesto. Magkatabi sila ni Lisa sa isang couch. Are you ready? Nakangiting tanong ni Atty. Lastimoso, ang personal lawyer ni Don Amante. Nang magsipagtanguan ng mga naruroon, nagsimula na ito. Natitigilan pa rin si Candice sa pagkakahalumbaba sa Asatea. Mag-iisang linggo nang nakalilipas, Mula nang basahin ang huling habili ni Don Amante, pero hindi pa rin siya makapaniwala. Don't sound silly. Candice Davila, natatawang sabi ni Lisa nang kausapin niya ito, nang masinsina matapos nilang marinig ang last will and testament na abuelo. Tinapik siya nito sa balikat. Kung sa'yo pinamanan ni Lolo ang place na to, we could do much about it, could we? Besides, hindi na namin saklawan takbo ng utak ni Lolo when he wrote his last will. And who knows, may matinding rason palang ginawa niyang yun. Hindi pa rin kumbinsido si Candice. She felt guilty having inherited the ancestral house despite the fact she left the place out of rebellion. At ni hindi niya nakapiling ang matandang doon nang marata ito sa pagkakasakit. She had never felt so guilty before. Minitian siya ni Macy. nag a -assure. Hindi ang villa na tong kinasasama ng loob ko at ikan-kan. Sabi nito na biglang umuso. It is the fact na makakasama mo rito si Kuya Ambet gabit-araw. How could you be so lucky? Kung gusto mo, iuwi mo na lang sa inyong lalaking yon, birunya. niya. I wish. You know what, Kan? Si Lisa. Lolo had in mind something that's got to do with you. And Ambet? Nagtas ng kilay si Candice. At yun na yung pagbayarin ako sa utang niya sa lalaking yon? Cool. Umiling siya. Nakonsensya na naman sa pagiging ingrata. Well, it's still a big fortune kahit pa nga may utang ako sa ambet na yon. Hindi ba obvious, kahit patay na siya, Lolo still trying to pair you off with his best friend, Lucky you. But then, alam naman niyang hindi ko type ang lalaking yun, kaya sa yun niya nareto, gumisito. I hate boring probinsyanos. No, as if. Eh bakit siya? Reklamo ni Macy. Why not me? Only Lolo knew. Although I have a clue, it's because you're too young for Ambet nabuffle si Candice ng ideyang isinuhestyon ni Lisa. Siya at si Ambet, no way, they were pulled apart. And besides, there was Therese. Nagsinungaling si Ambet na sabihin itong natubos na ni Don Amante ang mansyon mula sa pagkakasangla. May mga bagay na hindi na tinalakay ng yumao sa testamento nito, but things that everybody knew were shared between Don Amante and Ambet. They all suspected na nag-insist ang binata na huwag nang bayaran na mga maiiwan ng matandang pagkakasangla ng ancestral house. But the willful and proud old man had something in mind. Bagi ni na nakala marahil nito magiging kabayaran sa kabutihan ni Ambed. Candice saw the confused, almost pitiful look in her father's eyes nang tingnan siya nito matapos marinig ang kabuan ng huling habili ng don. She did not understand it and did not try to. Inisip na lang ni Candice marahil hindi tama interpretasyon niya sa expression nito. And as she was feeling so awkward about the inheritance. Hindi nagpakita ng negatibong reaksyon ng tita Elsie niya at mga pinsan. They all seemed to expect she would get the mansion for her inheritance. Plus the death. Ibig niya magmaktol sa si ama nang kausapin niya to. Dad, I will own this huge house. Pero hindi ko naman pwedeng i-dispose ang nayon na yon dahil may utang ako sa kanya. I don't want to sound ungrateful to Lolo pero dad naman. I bear the debt now, right? And I can sell the mansion para mabayaran ng utang na yon. Saan naman in-expect ni Lolo ako kukuha ng pambayad sa lalaking yun? It's weird. Mataman siyang pinagmasdan ni Dr. Davila. You don't have an idea, do you? Mumiwi si Candice. Naalala ang suggestion ni Lisa. No way. Surely, Lolo was too bright to have contemplated on such stupidity. I have a career in Hotawa, Daddy." I have to go back there. Ibig na niyang manggigil. She hated it when things went out of her control. He wanted you to stay here for good. Isa pa, he liked Ambet so much and but dad, why me? Siguroy dahil paborito kanya apo. Well, that's what we know. Papa was vocal about that. It's the only reason I can think of he wanted you to stay here for good and he had in mind much possibility between you. And, you know, tinigil na nitong pagsasalita na makitang hindi na maipinta ang mukha niya. It's absurd. Gigil na buntong hininga ni Candice. Hindi niya mailabas ang tungkol kay Teres. Ewan niya. Ngunit waring may pumipigil sa kanyang pag-usapan ang tungkol sa babae. She might as well face her new life and enjoy it. Ayaw mo ba nun? Sabi ng munting tinig sa puso niya. You will be together day and night no trees in but trees is just a few houses away. Biglang sabi naman ng isa pang tinig, nang lumutuloy si Candice. Now she could no longer deny the attraction she felt for Ambed. He was nothing like any other guy she had met. Isang bagay na lamang ang kinayayamot niya at may kinalaman doon si Therese. Nadagdagan ang kalungkutan ni Candice ng pag-alam ang kanyang daddy Naayos na ang paglipat nito sa kanilang tirahan noon. It felt so weird to be left alone with a practical stranger. Mabuti na lang at hindi naman kalayuan itong sa dati naming bahay. Naisip niya, nakahalong baba pa rin siya sa sateya ng pukawin ng pamilyar na tinig ni Ambet. Lunch is served, Candice. Paabiso nito. Ah, uh, I think I'll skip lunch today. Walang ganang sagot niya. Hindi siya lumilingon. I think not. Come on. Please. Naramdaman ni Candice ang paglapit ni Ambet sa kanya. Naupo ito sa brass chair doon. Kahit hindi niya nakikita, alam niyang tinititigan siya nito. And it was making her feel terribly uneasy. May problema ka ba? Saka pa lang niya ito tiningnan. Ano sa palagay mo? Angil niya. May problema ka nga. Ano naman ngayon? Ano ulit sa palagay mo? Ang mana mo? tila nakakatiyak na sabi ni Ambet. Dapat bang problemahin yon? This is a big fortune. But I can't have it, can I? I mean it's a big place, but... Pinaikot ni Candice ang eyeballs. You'll be staying here too. It's a big house at kahit nandito pa ako, aalog-alog pa rin tayo. Saka sa kasalaki nito, pwede naman tayong hindi magkita sa maghapon, right? At sa ikakapanatag ng kalooban mo, palagi mo rin akong Nasa trabaho, isa pa hindi lang itong magiging tirahan ko. May bahay pa rin ako sa Kayuka. And most of the time, nasa Maynila ako dahil doon based ang mga negosyo ko. Tiningnan siya ni Ambet ng derecho sa mga mata. I assure you, Candice, you won't be seeing much of me in this place. Paparito lang ako because that is your grandfather's wish. Hindi malaman ni Candice kung paano tatanggapin ang tinura nito sa himig ng pananalitan ni Ambet parang pinapahiwatig nito sa kanya nalabag din sa kalooban nitong pagtanggap na isinasaad ng huling habili ni Don Amante. Napag-isip-isip niya, hindi ba't si Ambet ang kreditor? Biglang na-deflate ang ego ni Candice. Siya pa ba ang dapat na maging proud? Gayong si Ambet nga ang dihado saan mang anggulo tingnan ang issue. Hindi naman sa ganon Ambet, bawi niya. Mababa na ang tono. It's just that I don't know. Nainis lang kasi ako dahil parang hindi niya maituloy ang sasabihin. Parang, ewan ko lang ambet ha. Eto naman ay sa lang at naisuggest din ni na daddy at Lisa. Nagatubili na naman siya o mark kung isang kilay nito. Halatang naghihintay sa kasunod ng sasabihin niya. Ibig niya mainis. Oh, come on, Mr. Yuson. You perfectly know what I'm talking about. What are you talking about? Gee, come on. Lolo Amante was peering us off. Hindi niya kinlaro yun, but it's pretty obvious. He wanted me to stay here for good. Kaya akong ginawa niya tagapagmana ng bahay na to, na nakasangla naman sa'yo. Hindi ko pwedeng ibenta ang share ko rito sa kahit kanino. Not even to you. Hindi ka titira at ako'y ganun din. Ano ba naman yon? Isn't it obvious? Damn, I don't want spend the rest of my life here in this boring town. Ilang sandaling tila na ang sinabi niya. You need not spend the rest of your life here, Candice. Wala namang makakapilit sa'yo. Lolo Amante knew that. Nagbabaka sakali lang siya marahil. Half wishing that you would give in. Nakangisi ito ng tumingin sa kanya. Come to think of it, you're not a bad catch. Lumabi si Candice. Haha, ha, funny. Alright, anito unti-unting nabubura ang pagtawa. We can make a truce truth? Nakuha na sinabi nitong interest niya. What truth? Well, talk about that later. Hindi ka pa naman naalis agad, hindi ba? We'll work something out. Ayoko naman magkaroon ng kasambahay na palaging depressed at lipad sa ibang lugar ang isip. Pahayag ni Ambet na tumayo na. In the meantime, mag-lunch na muna tayo. Wala na sila. It's just you and me. And it's our first day bilang magkasambahay. Ang sagwa naman yata ang tingnan na hindi tayo magkasalo sa pagkain. Gayong dadalwa na lang nga tayo. Hindi pa rin siya natinag. He was punishing me, naisip niya. Naging masama siyang apo dito and she was paying for it now. Naramdaman ni Candice ang malaking kamay ni Ambet sa kanyang balikat. Halika na or I'll have to carry you down to the dining room. Banta nito. Tinansya ni Candice ang expression ng mukha nito. To see whether he was serious or merely bluffing she decided on the former. Tumayo na siya. All right, hindi nito inalis ang pagkakahawak sa kamay niya at nasiyahan yata. Inaakbay pang pa kabilang braso sa kanyang balikad. She wanted to react but decided against it at the last millisecond. Masarap naman ang feeling besides Therese was not around. So why deprive herself of the pleasure? His gesture brought. Nakakbay ito hanggang sa makababa sila sa dining room. Nakita niyang lihim na kakandatan ng mga kawaksing nakakita sa kanila. Saka lang siya pinakawala ni Ambet na makalapit sila sa bilog na dining table. Pinagila siya nito na silya at inalalayan sa pag-upo. I decided na ito na lang ang gawin nating dining table dahil dadalwa lang naman tayo. Kung salong table pa tayo sa dining hall, baka magsisigawan tayo habang kumakain. Walang problema sa akin. kaswal na sabi ni Candice. My place in Ottawa isn't a villa, you know? Pumorma siyang mananalangin na kaya hindi na ito sumagot. Nagsimula siyang magdasal na tahimik nang magsimula siyang sumandok ng kanin. Napakamot sa ulo. I was waiting for your prayer. Natatawang sabi ni Ambet habang inaabot sa kanya ang bowl na nilagang lapu-lapu. lapo, -lapo. Nagpray na ako. Sagot ni Candice. Sabay kuha sa bowl ni inabot nito. Pwede ka rin namang magpray silently, hindi ba? Nakibit balika to at kinuha muli ang bowl. Ito naman ang naglagay sa sariling pinggan. Kapwa sila tahimik na magsimulang kumain. May naalala si Candice maya maya. Ambet, nagangat to ng ulo at tumingin sa kanya. Hmm? Nang magkasalubungan ang kanilang mga mata, ay nakita niyang muli ang paglamlam ng mga yon. Nakalimutan toli niya ang sasabihin na palunok na lamang siya. Hmm? Untag nito. She stared at her plate. Ano nga bang naalala niya sabihin dito na nakalimutan niya? Napangiwi si Candice. What was happening to her hindi siya ang tipo ng babaeng nawawala sa sarili in the presence of a man. Kahit pa nga kasing attractive ni Ambet. Never mind, sabi na lamang niya. Come on, ano yon? Nagkamot siya at nang tumingin dito ay nakangiwi. Would you believe if I tell you that? That? That I forgot what I was going to say. Sinundan niya ng nervous green ang sinabi. Sorry, I tend to be forgetful at times. Lalo na kapag ganitong gulong isip ko. Everything seems like they're whirling around. Natawa ito at saka umiling. It's all right. No need to explain at all. Mamaya mo na lang isipin. Kain na lang ng kain ha? Ayoko ng kasambahay na anorexic. Natural lang katawan kung ganito. You could use some more weight. Walang masama kung dadagdagan mong kain mo. Lumabi no, busy candies, and get fat like Therese. No way, natawa to. Fat ba si Hindi ah, her body is just right. Napahigpit ang hawak ni Candy sa tinidor. Hindi niya nagustuhan ang narinig. She's kind of fat. Pilit niya. Look at Rachel. Namamanan na niyang katawan ng atin niyang yon. Mabuti na lang, lanky si JR, just like his prettiest ate. Dinaan niya sa pagpapatawa ang nadaramang pagkayamot. Ang reliyenong bangus, ang lihim na napagdiskitahan niya. Before she knew it, naubos na pala niya yon. Napanganga pa si Candice nang ma-realize yon. Sabay digay, mulagat siya, pulang-pulang mukhang napasulyop siya sa tumatawang si Ambet. Burping is perfectly natural. Depensa niya sa sarili. Sabay irap ng matalim sa kasalo. Pigil ni Ambet ang pagtawa sa kanya. Nagkomento ba ako tungkol doon? Deadman man na nga lang ako. Kunwari hindi kita narinig. Pero masyado kang defensive. Inirapan itong muli si Candice, I'm not defensive, I'm just explaining, explaining, well alright. Balik si Ambet sa regular na pagpasok sa opisina, sinigur ni Candice na makakasabay niya itong mag-almusal bago umalis patungo Maynila. Wala pang alasing ko, bumangon na siya at agad naligo. Pagbaba ni Candice, nasa breakfast table na si Ambet. Nais niyang madepress sa pag-isip na maghapong hindi niya ito makikita. Good morning! Bati ni Ambet sa kanya na may mild surprise sa pagkakita sa kanya. First time nila magsabay sa almusal mula na mapag-isa sila sa mansyon. Dahil kadalasang late siyang bumangon. Aga yata natin na agad na lumapit si Yaya Meding sa kanya pagkakita nito. Itong nag kay Ambet mula pagkabata. Pinaghain siya nito. Maaga ako nakatulog kagabi eh, sagot ni Candice. Humigop si Ambet ng kape. Hindi napupuknat ang tingin sa kanya. Nakakonsyus. Nagbaling siya ng tingin upang hindi ito makahalata sa kakaibang dating ng titig nito. Ngunit hindi ito nakaligtas kay Candice ang lihim nitong pangiti. Bago binabahang poswelo ng na kape, nakabuelo si Candice. Habang nagtunang pansin sa pagkain, it was her turn. Para pagmasdan ito, pinigil niya ang pagmuntungin nga. Napakagwapo ni Ambet sa suot na Amerikana. Did he have... To be this gorgeous? Eksaktong kumawala ang buntong hininga kanina pa niyang pinipigil ng mag-angat si Ambet ng tingin. At maghina ang kanilang mga mata. Otomatiko ang reaction niya. Tumungo si Candice upang itagong naramdamang pagiinip ng mga pisngi. You won't be seeing me for the whole week, Candice. Basag nito sa katahimikan. Saturday nang balik ko. Nakaalis na ba si Liza? I've heard sa Winbrook. Naman ang base niya ngayon. Tanong niya. Napailing ito last month sa Johannesburg. Hindi ba siya napapagod sa kakalipat-lipat ng destino? She likes to travel and meet different people. Paliwanag niya, next week pang alis niya. Gusto pa yata makipag-eyeball sa kachat niyang taga Davao. Napailing si Candice na is magtawanan sa pinsan. Dinidiscourage ko nga eh. Sabi ko chak na amoy durian yun. Pero curious talaga siyang mamit. Nagsandaw ng picture at kamukha ni Matt Damon interesadong nakinig si Ambet, may mesmerizing angelic smile sa buka. pinaikot ni Candice ang eyeballs. Iyon ang paborito niyang facial expression. Cute ba si Matt Damon? Hindi ko siya type. Lumuwang ang itini ni Ambet. Sinong type mo? G. Keanu rev. Biglang naging enthusiastic na sagot niya. Among a lot others, crush na crush ko rin si Ronan Keating. Ronan Keating, he was obviously clueless. Alam ba yung Irish band ng Boyzone? I guess so. Sila ba yung mahilig mag-revive? Tumango siya. They have several revivals. Yeah. They sangkat Stevens' Father and Son and Words by the Bee Gees. Alam ko na. Yeah. Ronan Keating is the blonde guy on the lead vocal. I think he is the most gorgeous guy in the world. Or did she mean she used to think because the new most gorgeous guy in the world was sipping his coffee in the most sexy way right in front of her. Ngiti lang ang tinugon doon ni Ambet, nagpatuloy sa pagsimsim ng kape. Nakatingin pa rin sa mukha niya. Back in Utawa, I have this used poster of that guy in my room's wall. Napabungis niya si Candice. Mapapahiya si Rachel sa akin sa pagka-TH ko na maging teeny bopper. Oh, hindi nagsasalas ang boyfriend mo sa fanatisim mo sa singer na yon? Nanimbang na tanong nito. Wala naman akong, I mean, wala namang kaso sa kanya yon. Pinangatawan na na niyang paniniwala nitong may nobyo siya. He's quiet, cool. We used to go to Boyzone's concerts noong buo pa sila. Tumangot-tangot si Ambet. Walang idea kung ano man ang iniisip nito tungkol sa mga sinabi niya. Walang nabago sa kislap ng mga mata nito, ngayon din sa facial expression. If I were your boyfriend, I wouldn't allow you to keep posters of such person. Bakit naman nagkibit balat ito? I'd be jealous, I guess. May isang daang paru-paro ang tila biglang nag salt. Sa sikmura ni Candice, dinaan niya sa tawang sinabi nito. Ang babaw mo pala, kunwari sabi niya, sabay higop ng kape. Iba kasi ang Canadian guys, mas liberal sila. Napakunot noo ito. Canadian ang boyfriend mo? Tumango siya. Nagflash agad sa isip ni Candice ang itsura ng sweater na sa Bertrand. Hindi niya matik ang ideyang nobyo niya to. Biglay na wala ang kagupuhan ng binatang ballet dancer. Funny because she used to think that he looked like Chris O'Donnell. Tumingin na si Ambet sa suot na wristwatch. Oh, it's almost six. I gotta run. In isang lagok nitong natitirang kape sa posuelo. Bahala ka na muna dito. Check namang madalas na dadalo dito mga daddy mo. So huwag ka masyadong mainip and I'll call from time to time. Ang huling sinabi ni Ambet ang nagpapanatag sa damdamin niya. Tumayo na rin si Candice at sumunod dito sa paglabas ng breakfast room. Inihati niya ito hanggang sa garahe. Ingat ka ha. Bilin niya ang bago to sumakay sa kotse. Ano yung na matandang tumitik si Ambet sa mukha ni Candice? Nang matauhan pagkalipas na ilang segundo, kumurap-kurap ito tuluyan na nagpaalam. Naiwan siyang litong-lito. Ano ba itong nadarama niya? Bakit tila ayaw niyang paalisin ito? Dammit Candice Davila, I told you na to entertain thoughts that would lead you to this charming sneer. Nagtatagis bagang siyang papasok sa loob ng bahay. Tuloy na nakalabas ng bakod ang kotse ng binata. Damit Candice, don't you ever ever fall in love. Gigil na bulong niya sa sarili. Not with him, may tiris na siya.